Ayon po sa ating maraming salamat mahal na bayaning Dr. Sergal, kayo ang pag-asa ng ating bansang Pilipinas. Good morning, Sir Brent. Bakit po napajoin ka sa anniversary ng PITA? Para sa akin kasi, isang magandang gawain yung ganito, lalo na sa partido ng gobyerno. Isa pa, isamahan kasi kami tulad ng One Movement, UNCAP, at talagang hindi lang yung dahil member kami ng ganong organisasyon. Ito kasi, kapag nag-join ka sa programa ng gobyerno, nagkakaroon ng pagkakaisa. Ito yung pagsama-sama na magandang pakita sa tinga natin, sa mata ng tao. Kapag nakikita yung ganito, sama-sama tayong lahat. Parang ito yung time na makikita mo na ang pagkakaisa ay meron sa ating bansa. So ako nag-join ako rito, bukal sa kanuban ko. Kasama na mga member ko, I am the chairperson ng Manila Center. Kaya lahat sila dinadala ko sa mga ganito. At ito yung bagong Pilipinas. Talagang lahat ng support para sa gobyerno ginagawa. Kasi ang pagbibigay ng support sa gobyerno, nagpapatunay lamang na tayo ay talagang isang tunay na Pilipino. Ano pong mensahe nyo sa ating kababayan at sa ating mga kabataan? Mensahe ko para sa mga kabataan, sana yung mga kabataan ngayon magising na sa katotohanan. Sana magising sila ng may mabuting balita lagi sa paligid nila. Hindi yung nadyo-join lang sila dahil masaya. Dapat yung may katuturan ba? Alam niyo yung katuturan, yung may kabuluhan sa buhay ng mga kabataan. Kaya ako, I'm just giving an advice sa lahat ng kabataan. Ngayon na, imulat ninyo, idilat ninyo ang mga mata ninyo. Kasi napakaganda ng buhay natin ngayon sa Pilipinas. Kung ididilat nyo lang, huwag lang kayo magpapabuyo sa mga negative na lumalaban sa gobyerno. Tugo tayo para sa kabutihan. Thank you po, Sir Brent. Hello po, good morning po. Bakit po kayo napajoin sa anniversary po ng PITA? Hello, good morning po sa lahat. Isa po ako sa sumusuporta sa programang PITA sapagkat isa po akong ina. Gusto kong maiwas sa droga ang aking mga anak at lahat ng sambayan ng Pilipino para maging maunlad ang ating bayan. Tama po. Ano po ang mga mensahe nyo po sa ating mga kababayan? Sa mga kababayan ko po at sa mga nanonood at nakikinig, ingatan po natin ang buhay, droga iwasan para matuwid ang lakas nating tatahanan. Thank you po. Good morning po, Kuya Bay. Ano pong magandang nadulot ng pagsama po sa anniversary po ng PITA? So, ang naidulot, nagkaroon tayo ng awareness na yung buhay dapat ingatan, ito yung droga iwasan. Then makikita natin dito na marami talaga nag-participate. So it means yung awareness nag-spread out and then maraming concerned citizen na sasabihin din nila sa mga kaibigan nila na yung team na meron tayo. Tama po. Ano po ang magiging mensahe natin para po sa ating mga kababayan? Sa mga kabataan, una, mag-focus sila sa studies nila. Maraming mga channels na dapat silang pagtuunan ng pansin compare sa drugs. Yung drugs actually ngayon hindi nila dapat pinapansin yan eh. Marami silang kailangang avenue na kung saan sila mag-excel. Like sa social media, studies, at gawin na yung mga passions nila aside from doing drugs. Maraming salamat po, Kuya Bay. Good morning po, Chairman. Ano pong mensahe natin sa ating kababayan na ay buhay ingatan, droga ay ayawan? Yes, unang-una sa lahat ay magandang umaga po sa ating mga kababayan. So ito po, PITA ay buhay ingatan, droga ay ayawan ay programa po ng ating national government sa pangunguna po ng ahensya ng
DILG Secretary Benhor Abalos. So ito po ay pangkalahatan national program ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. So ito yung tamang pagkakataon na kayo'y manawagan sa lahat ng mga Pilipino na talagang labanan po ang droga na to dahil ito po yung salot ng lipunan. Ito po yung nakakasira ng ating mga pag-iisip. Nawawalan po tayo ng pag-asa. Nakaka-apekto po sa kabuhayan. Nagiging dahilan po ng mga kriminalidad. Kaya maganda po sa pamamagitan ng ganitong mga programa, ipakita po natin na tayo ay nagkakaisa na lumalaban po talaga sa mga droga. So, magkaroon po tayo ng campaign, information dissemination. Sa lahat, dapat talaga magkaisa. Bantayan, maging proactive tayo, maging vigilante para po sa pagbabantay at pagbuksa po sa mga pushers, sa mga nagbebenta ng droga. Tigilan na po ito dahil ito po ang dahilan kung bakit po nagiging usat pagong ang ating bansang Pilipinas. So yun po ang aking mensahe para sa ating mga kababayan Pilipino on behalf of One Movement Incorporated and the rest of the alliances po. Mabuhay po ang sambayanang Pilipino. And another question po, ano po ang ating masasabi para po sa ating mga kabataan po? Sa mga kabataan, ang aking mungkahi para sa inyo ay pagtunan niyo po yung pag-aaral. Dahil ayon po sa ating mahal na bayaning Dr. Rizal, kayo ang pag-asa ng ating bansang Pilipinas. Kayo po ang pag-asa ng ating future generation. Kaya dapat po magandaan nyo po sa magandang ehemplo, sa magandang preparasyon para po kayo po ang mamumuno ng ating bansang Pilipinas. Ayun po. Maraming salamat po, Chairman.